I am Ping Ping. Guys, kung mapapasin nyo, andito tayo sa isang pond. Nakikita yung mga birds na yan, di ba? Ano lang, minsan nyo lang makikita. Tawag sa amin dito sa Capiz, Tulabong. Ano ba sa English yun? Bird. Diba? Ano sila, yun nakikita nyo ang ganda-ganda nila, no? Palipad-lipad sila dyan kasi they are happy. Diba? Ano, they are catching fish. O diba? Meaning, kumukuha sila ng mga pagkain nila dyan. Diba? The way you look at them, ang saya.